Abang naman Igo po Banal Beke kami live at siya po kay linya na ng telepono Governor Dennis Delta Pineda baka nitang kumustan tayo kayang pamagdurot uli pong king kasalungsungan kabalen ita pong rescue ang po pong relief operation tutuya pong mawalagang pakibaluan tamo ngeni pong kararasan la po rin ng liwata mong kabalen. Gob, kumusta na ko po at no rin ko po eksaktong location kabang ausan to ko po ngeni. Right now, at ko kay metong karindaungan kay ni Lubao for the distribution of relief for coastal barangays of Sasmon and Macabebe. Mas accessible kasi area ngayon para karimbangkada para makapag-load goods. Gob, kayong initial mong assessment kaning naging epekto na although eneman mo may landfall ikarinan pero itandala ng dadala ng danom. Keng kapamerwisyonan nini, keng yung initial na assessment mo, Gob, mas malaki ba ang epekto nito sa probinsya ng Pampanga o hindi naman ganun kalaki ang epekto? Right now, ala pang report karet ang agricultural area tamo. We're waiting pa kayong report. Actually, naman siguro makanita. Makatakot mo talaga itang dano madadala na masyado mabilis makabigla. At yung area na dati how many days ba yung lumbog. Pero right now, matter of 2 days, talagang makalbog lang yun. At rening kabalen mong alalayan at didinan relief nanong kwento da po, Gob, kabang o yan, sasabihan din po yung karelang experience kaya ni pong masikan na pamanuran. Right now, with our coastal barangays, okay la pa. Ketang regular pa magtas danum baga ela pa makanita mag-worry. Yung worry ko mo karela kasi for how many days sila makaluwal para mangisda. Kaya that's why na priority ko la para madinang kagad pa mga kada pamilya. Gob, akagit mi itang tambing-tambing ating ko pong abiso na kareni pong kabalenta mo na taga ng MY-wasan talumwal ka bakantang manintunan ka huling iniping anticipate tamong pamanuran. Kening kakatamong response, Gob, kumusta naman po lalong-lalo na ng panahon po ngayon ni Gob na ating ko pong abiso na in as much as possible, lalo na naman po reta pong atsupuket ang critical area. Kumusta la po rin kabalenta mo? May biyasa na lamo naman kitang preventive evacuation o ilan na mismo yung mamakokit ang lugar na. Ala ko pong encounter problema kaya ni pong pamag-rescue. Magluwal na ako man on message ka rin all executive tamo to mayors, to barangay captain. Regarding their function plus itang pa mag-evacuate karetang barangay o sitio na ating maragularis. Nag-response na naman rin kahit tamo, rin barangay official tamo. Kay well-coordinated tamo at okay na naman rin barangay official. Baga active la, karas kayo makanini sitwasyon. Gob, primarily neng mamiyeta mo ngayudo ang po suporta taga nang akakita mo ing mapupunteriya kening albog in 4th district and ngeni at suka ken 2nd district. Kumusta yung coastal town ken? Makanano kalalamin danong keng Lubao? Lubao, nothing to worry pa. Sabi ko ali at ko mo Lubao ken daungan. The reason para karetang mas mabilis yung access karetang bangka coming from Sasmon and Macabebe para karetang coastal barangay da. Baga mas accessible yun kaysa munta ako sa Sasmon, munta ako Macabebe for the coastal barangays. Okay in Balendo ba? Okay na laman. Go baka sabi kayo ng dinama kay Governor Dan Fernando kaya ni Bulacan. Kasi may pakiro indanum karela manubatan kaya ni Gaya. Bata sa porsyonan ng Sierra Madre nga manwanda. At kening Marilao talagang malalam indanum at daman na-anticipate pin na lulbuging kaya. Valenzuela ay itang area ng NLEX kaya ni Valenzuela. Kaya katamo Gob, so far naman itang ketang Tulaok. Ala naman na sa Simon okay naman. May bigla kami rin na biro mo for the longest time nenike pa mo na dimdam yung Valenzuela lumbog makanito.
At karening babanten tamong flood control project, kening rem flood mitigation kay tamo, project tamo gob. Ala naman po may sira, kaya po monitoring nyo. Right now, as of yesterday, wala pa naman reporting public works. We're still waiting na kung ano rin ang damages sa kay. Siguro by now, makapag-assess na lang. Medyo sinanting yung panahon. I think makapag-assess na lang right now. Gob, samantala na ng pamikatago na ini, lalong-lalo na karetang pamilya, na tsupamuring karetang critical area na burita mong i-rescue at dinan kapabaluan na taga ng oras mamanuran pa at indanom bababa pa po kening low-lying area at sula po ketang critical condition. Samantala na niya po yung pamikatago na ini baka nitang midinan pong panawagan kareni pong kabalenta mo, Gob. Okay, Maya Paores po. Karin pong kaluguran kong Kapampangan. Once na yung area yun po medyo risky, baluyo na ating malapit kay landslide o biglaan pa magtas-tanom na makalele ka rin ilog. Pakisabing Maya, yun risk especially retang anak ang pore mga tuwata mo. Di bali retang kalalakihan nung iyo alakwan yung balayo pero yun nalapa mo ilakore nga anak ang pore mga tuwata mo. And once na yung barangay na ang municipality may order, you have no choice but to follow. Sana po sundan tala. And always, mimingat tamo, we pray na sana tok nang nerin po iningura na ini para po makabalik na po kay normal pa si Bayo, makapag-obra na po. Dakal salamat kayo at mimingat kayo po. Dakal salamat, Gob, at asahan ho ninyo na mayat maya ho ang pagtawag ng CLTV para kumustahin ho ito hong inyong pag-iikot sa probinsya at mahalaga po nating malaman mga kaibigan ito hong kalagayan ng mga kabalen ho natin sa Pampanga pero isa ho sa nasa pool ho ngayon assessment nila, Gob, kasi sa NDRRMC ang Pangulo tinitingnan talaga yung epekto nitong reclamation at yun hong mga dati nang hindi binabaha o yung mga hindi dating binabaha na ngayon binabaha. Dito naman sa Pampanga, Gob, wala naman tayong ganon. Yung mga hindi dating binabaha tapos ngayon binabaha. Right now, Pao, yung Makabebe Masantol, definitely right now makalbugla. Pero retang aliwang area, flash flood yung ranasan da. Oita, sige. Gob, dakal po salamat. Dakal po salamat kayo. Wah. Distribution, ha? Opo. Salamat. Monitor na kamo kay PIO kung ka rin kami. Okay, dakal po salamat Governor Dennis Delta Pineda yan dibdamiya po niya at kasalungsungan pong mamiela pong relief kay ni pong area na po ning Lubao kay ni pong coastal area. At reta pong makiramdam kay kami at bisa pong pasakuro ayan. Maulaga po na abalo yun nung Nokarinya po ini pong posisyon na po ning kay kayong rescuer o lalo na rin pong lokal na kapanibalan na manantabe po at kalupa na po ning dimdamyo oras po atina pong abiso umabot na ho dun ho sa alert level ito hong mga floodgates, dam na kung saan nagbibigay ho sila ng abiso na meron hong spilling. Itang pagpapakawala ho ng tubig, O di naman ho kaya, nakikita nyo na, mismo ho sa inyo, talagang tumataas ho ang level ng tubig, lumikas na ho kayo. At reni pong mapaling balita, isundo tala po rening kaya kaming mapaling balita, ngayon pong Aldona po ning Webis, kakaluguran. O yan, reta pong manalbeke kami, kaya pong abroad. O share po yung kakatamong live streaming, baka nita pong baka pamilya pong kapabaluan ka rin kaya katamong talatuki. Lalo-lalo na po ngayon pong, at syuta mo ngayon pong disaster. Opo, seguridad na po ng pasukan king syudad San Fernando. O reta pong makiramdam po kaya kami. Ayan, metong ya po ka rin dapat tamo rin pong abalo. Nung makanano ya po, maging postura na po kanini ning pamamuklat na ning klase kasi kareta pong aliwa pong eskwela, ikita mo, may silbi na lang pong evacuation center. Pangabagya kakaluguran, nibalik niya po yung kakatamong programa, baka nita pong kumustan tano man po rin yung evacuation center at
Reni pong lilimbad pong kaya beta mo keng opo pa mag-report. Ini pong reportorial team na ning CLTV 36. Ila po nga kaya beta mo. Abak na balen. Abak na balen, no? Reni na po rin mapalita mong headlines. Ngayon pong Aldo na po ning Webis, kakaluguran na 25 na po ning Hulyo. Pader King de la Paz, San Simon, Melasakyo. Pauli na po ning Masiganagos. Abak na balen. Publiko, hinikayat ho ng Department of Health na maghanda sa GOBAG sa panahon ho ng sakuna. Abak na. Balidang balida, kini po kaya katamo labuad Kapampangan, may magaltola pureng asan, King Albug. Meging kabyayan dada pureng mapilandang kabalen, kini po kandaba. Abak na. Puning kamatsilis, mi bagsakya karing bale, King Mexico. Oy tana po nga manwang ko, kakaluguran, mimingat ko po. Ayan, hanggang, misa pare resti, hanggang atsuka pa kayong kilob na nimbale. Katatasa nung ligtas ka. Lalo na po nung ingke kayong bale, makapalibot siya ka rin pumpundan ng tanaman. Remanal be po kaya katamo yan. Retang sa pagkapigaganakan ko. Ang Alvin Perez. Rening kaya katamong talatuki. Pakabagya. Usan tayo ko yung Rudy Simeon. Kaya pong metong pong balita. Malungkot na balita to dahil meron ho tayong opo, nakitang doon ho sa retrieval ng BFP, mga kaibigan. May nasawi dito ho sa pagguho ng lupa at yun tumama naman ho sa tahanan. Sa munting barong-barong nito pong ating pong kababayan dyan ho sa Angeles City, Kempong Pampang. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, ito mahalagang malaman po ninyo, sa panahon ho ng sakuna, nagpaalala ho ang Department of Health o DOH ukol ho sa pagiging handa. Ano yan, Paulo G, paghahanda saan? Kasama na ho ang mga hakbang na kailangan hong gawin ay ang pagkakaroon ho ng GOBAG. Ayan, para ho sa bawat miyembro ng pamilya. Ano-ano nga ba ang mga bagay na dapat po nating ilulan sa GOBAG? Una na ho rito, ang pagkain syempre at inumin. Mga ready-to-eat food na hindi ho kaagad nasisira. Kagayan lamang ho ng biskwit o dilata, 3 araw ho ng supply ng potable water, kutsara, tinidor at plato, gayon din ho ang selyadong lalagyan at basurahan. Huwag ding kakalimutan, mga kaibigan, ang mga personal ho na gamit, kagaya ng sabon, shampoo at conditioner, gayon din ho ang toothbrush, toothpaste, hand sanitizer, alcohol, mosquito repellent, sunblock at sanitary napkin at diaper kung may kasama pong bata. Maglagay din ho ng first aid kit, mga kaibigan, sa inyo pong bag. Yung pong pain reliever, mahalaga din yan. Antiseptic, bandage, ayan, tweezer, gamot, sa lagnat, ubo, sipon, diarrhea at iba pa. Mainam din pong magkaroon ho kayo ng vitamins.
Ayan, para ako po bungad kalupa ng Paulo G. Itura niya naman. Gamot para sa sanggol. Kung kailangan, maintenance, medication at yun hong thermometer mga kaibigan. At para ho sa survival kit naman, magdala ho kayo ng flashlight at lighter o posporo lubid. Lubid po, maulagaya naman, pito. O sakali pong pasakuro kayo, makatang maramdam kayo. O gamit ho ng makagagawa ng ingay o tunog. O yun, pocket knife na mayroon hong can opener at notebook at lapis. Para naman ho sa karagdagang impormasyon, maaari ho kayong tumawag sa hotline ng DOH, HEMD Operation Center. Dito ho sa mga numero na nakikita ninyo sa inyong screen. Ayan, ako, ito, ang kasangke, kakaluguran. 8651, ulitan 8651-7800. O ito hong local ho nila na 2206-2207. Abak na balen. Dito ho sa mga nakikinig ho sa atin mga kaibigan, reta pong kikatamong madiskarting kabalen. O retang, o yan, sa samantalanan dala pong may nga dasla rening plasdan paring resti. O retang manintunan po kendalan. O, bakit Paulo G? Indalan po ngeni, ingagos na bala mo po ilog ne. O, ret, kaya pong pamagbansyo na po ning news team kakaluguran. Kaya po labod kapampangan, miyaliwala pong kapag bukan po kasing daranasan da at totoo ne, daramdaman tamo itang salitang sanay na kami. Atin muna pong masikan na bagyo, alisus, ayun, at pamakbong na po ning Mount Pinatubo, niya pong 1991. Oneng, bistaman po dakalta na po pegdalanan, alampasan tamo ining, makatalakat tamo pong adong bitis. Kaya pong miyaliwang problema, kalupa na po rin mapilang residente mo. Anti mo, kaya no ka rin yung Paulo G. Kanda ba? Okay, ning barangay San Agustin, parang resti, nung para po ka rin keraklan, karaketa pong kerakalan na maragula perwisyo po yung daralanan da, ning masikan po yung pamanuran. Para naman po king 65 years old, ay kuya ko pong Mer de la Peña. Bit-bit na po ini, Gracia. Pakiramdaman tayo. Kasi itong din nagulinda ng kete, alala ka pantunan din ng tao. Kaya itong makakakanyan, masaya la. Itong di natang yan, matamlingan sa bla. Alala rin isipan ako kapanintunan, lalo na't muna karlano, alos sila may mag-aral. Ay, kikit kaya po kakalugaran, kaya po reta po mga kuryente nga san, karagul pa rin Diyos, itang bulig, igit ko, parin Felix. Bala mo, maragulya pa kayong brasos ko, itang igit ko kaya ning bulig ay kwara. Ay, dakal po manin tunan mga yan. Ustong mamanuran na't daragul na ing danom kakaluguran. Kanita la mo na ang pululwal ding asan. Kalupan na po ring manyaman na common. Ang popong silver, akarela pong darakpan, ang pong pamisali po makanyan pa mon. Ngarapin na angyan na pong sobra, emap ing angyang masaya laking danom, panalangin damo naman po na na masyadong bubulusinguran. Abak na balen. Hanapin, atin yung kesebya, makakaya pang pong makakaya. Kaya yung isa neta naman naiwasan talagang kaya na ning panahon yan. Tinguran, ating kalaldo, hanapin. Ayaw mong kaya mo ngayon Alaro, gunuya mo rugo kayo, nanong gawan mo mong kaya, nung yakarugo kumain, gana ka kayong pakain na gabo yan. Abak na balen. Ay, kanyama na naman itang gulay nga reta. Yung 68 years old naman po ay Cecilia Angulo. Bistaman pong mga lati pa mo rin yung kayang tanang magule. Kalupa na po ning patola. Ang pong talbos. Alaya pong akarapat ini nung ali pamilita na pupula na po, uli na po ning kapigaganakan kingalbog. Nirgo, masisira no renta naman ko. Wala na akong dulungan kanin. Yung danom daratang Wala na keng panaling abiyas kanin. Wala, masira na yung kekenta naman. Abak na balen! Samantala, ing balen na po ning Kamandaba, ing metong po kareng albugan na lugal, keti po Pampanga, pauli na po ning mababang lokasyon na niti. Keti po mi babagsak danom, ibat kareng mangata sa kasiping po a probinsya, kalupa na po ning Nueva Ecija. Abak na balen! Abak na! Kuya kong Romeo Lorenzo,
O yan, manalbela rening kay katamon talatoki, kaba pong makababad ko po bites. Ane, malyari pong picture ning kay kayo pong kabilyan, lalo na po reta pong, o yan, sinakada na po yung karelang aparador. O misan, magkakasakit makanyang kuya kong Felix. O, itang tipong, mo balo, nung no ka rin may iangating kay kang TV. Ine, mula balo nung no ka rin may dalayin kay kang kusina. O mga nano kasi pare resti, oy tana, ing dano po kakati Kita siya ba po? At shoutout po karetang, makilabas ko rin magalmusal. Kumaring Ash. Oreta pong, tos ko, oy ta, po magsilbing karelang kasilyas, habak na balen. Habak na, sung mga sasakit tamo buntok. Oreta pong manalbeke kami kayo sa simon na niya, makiramdam ka, bapa, koya. Minago siya po yung danom, ibat po king, Bungang Ginto River. Papunta po king San Miguel Street at Cepo Street ning Barangay de la Paz, San Simon, Pampanga. Reng may Mario po kini kakaluguran, dakal na po kapigaganakan kanini. Pauli na po nini, yung pangalasak na ning pader, pakapalibot king ilog. Gat pa na po ning Miyerkules, napon po yan July 24. Agpang po ka rin magbanteketi, alida sa ning sika na po ning Agus, meging sangka na po ning pangasira na ning pader. Uling, o tsa, may ngabit na lapong sandbag king lugal. Ala na pong kuryente kini pong area na ning San Miguel, king kasalungsungan kabalen. At pakibalwan tang pangabagyan, nung nanopong kabilyan da. Ausan tayong karelang acting mayor, Mayor Dading Santos. At sunala naman kanu king lugal deng personnel na po ning National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, PELCO 3. Makayantabe niya murin kanu ing oitsa, ing karela po kanung pamuntok na ning balen, king evacuation daring makatok ng king lugal. Pakibalwan tayo po kabalen, anya, usan tayo po habang rorol na pong Diyos. Impong masikan na agos yan, acting Mayor Dading Santos, lanta mo nung makabukla iya po telepono at entertain na po yung kikatamong ahos. Uli pong menanggana po kasalungsungan, impong sitwasyon na po rin pong memalen kaya ni po San Simon, tuto pong mabayat. Kasi ang gapong nga na po mumuran masikan kaya ni po Pampanga, ita naman pong danom, ibat po keng Nueva Ecija. Yapin po yung asahan tamong dumagos, papunta po kaya ni 4th District na po ning Pampanga. So, impong Pampanga River, monitor tayo po yan. O yan, no? Pakasigariagos sa yan, pare resti. Anya po yung kapag-ingatan, ang po karetang kay kayong anak, luwal. Yun na po paboren magtampiso. Oras po, masigan po yung agos, malapit po gatang katutuan na kota kapalyarian, malumod la po rin kay kayo pong anak. Misan, hanggang maragul na ka, masika na kabitis, paring resti. Abita na kayo, Oreta pong manalbeke kami kay San Simon. O yan. Pakitawag ang pansin kay Acting Mayor Dading Santos sakali hong makapagbigay ho sa atin ng update kung ano ho yung kalagayan ng kanya hong mga kabalen dyan ho sa San Simon. Kareta pong aliwapang balita. O niya, breaking news siya po ini napon gat panapon pare resti. Kaya naman pong Angeles, meteya po yung meto nga hinda. At kayang babaeng anak, pauli na po ng milyaring soil erosion king Barangay Pampang, Angeles City, ngayon pong Miyerkules, July 24. Agpang po king Bureau of Fire Protection, ini pong BFP kakaluguran, asinaw king retrieval operation, mi dalala pa po king hospital deng adwang biktima, dapat mi deklarano pong dead on arrival at tutuna kakaluguran, metong ya po katao naman kanu ing karelang rescue king milyaring insidente. At ayan, no ka rin niya area yan. Pakikuanan tayo mo naman pong ausan ni ini pong Karelang City Disaster Risk Reduction and Management Chief. Baka nita pong baluta mo. Kaya pong area na po ning abakan niya nung kung po magkamali. At ini pong dagos na po ning danom. Kaya ini pong abakan kakaluguran na po ikita mo na tutong masikan ng agos at kaba pong masikaning uran, kakaluguran, nakakita mo, nilapad dya po, ita pong danom, daragos keni pong Abacan River. Kaya,
pakikuanan tamo na pong abalo nung inipong postura da po rin pong kekatamong opisyal, barangay. Makanano dala awat din pong memalen na mitalakad na pong balen, mitalakad na pong bale, keta pong permanent danger zone. Diyos ko po nga pong ginoo rin, mag-react la rin yung kekatamong talatuki at chikong mayat Benson, habak na ba din, Paulo G. Relate ko po kini, makatas na nga ng gamit, alapang pitudturan. Masakit pa kanini. Mayap ako ako experience ko anang may makbuong pinatubo, taga ng nengatsukayo keng evacuation center, hindi kaya pong aliwang sitwasyon na pong ayan, kakararasan tamo. Itang minunang panahon, paring Henry, at kayo mo geng covered court. Lantang may kaya kang pitudturan, misiping-siping na kayo kaya nung noren niya miyabot ng dase. Mayap ngeni atin na lang kahi. Atin na lang bala mo tent. Andiyan makanano, atin kayong privacy. Napong kasakit ta, di ba? Mami Purita Nobilya. Nakasakit ito Itang atso kayo, alay, kirasan ta mo, haran anya po naman din aliwa, ela po bisang makoking karelang bali. Buriday tan tipong, agyumi naman ini, hara. Pero ko po tatasa, kabalen. Lalo na po ngayon pong, masikan pa mo rin po yung urat sabihan mo naman mo, atikang ialakwang kimbali. Makanano naman puro guras sa oitsa. Buri bisa ka waring sumala bale, pare resti. Makayala rin kwento na rin mga tuwa kasyas na naman buntok. Bisa ka waring sumala bale, abak na balen. Sundo tayo po yung kakatamong pamamalita, kakaluguran, rata pong makiramdam kaya kami. Nagpaalala na ang Department of Labor and Employment o DOLE. Hindi naman po, para po kareta pong talapagobra. Patungkol sa guidelines na dapat sundin ng pribadong sektor patungkol sa suspensyon ng trabaho dahil sa kalamidad. Ayon sa Labor Advisory number 17-22, maaring magsuspindi ng trabaho ang private sector kapag may malakas na ulan, bagyo o ano pa mang kalamidad. Walang ipapataw na sanksyon o parusa sa mga empleyadong hindi makakapasok. Daramdaman may taresti. Walang sanksyon o parusa sa mga empleyadong hindi makakapasok sa trabaho kung sila'y nahaharap po sa panganib dahil sa kalamidad. Nakasaad din sa advisory na ito na makakakuha pa rin ng full regular pay ang mga empleyado kung nakapagtrabaho sila ng hindi bababa sa 6 na oras. Yung pong porsyento lamang ng full pay na naayon sa kanilang kabuang oras ng pagtatrabaho ang makukuha ng mga empleyado kung sila ay magtatrabaho ng mas mababa sa 6 na oras. Yan, lilista na kanining kaputol ko. Lilista na kanini. Maaaring maibigay ang insentibo. Ito po, maaaring magbigay ng insentibo ang kumpanya. Pakiramdam ni Choy Choy. Maaaring magbigay ng insentibo ang kumpanya sa mga empleyado na papasok pa rin sa trabaho kahit suspendido ang pasok. Gawa ng naranasang kalamidad at iba pang mga banta. Abak na balen! Abak na! Rin pong kikatamong makatiman pang talapagobra. Makatiman ko pa lalbog na kayo, kararasa na kayo, makatiman ko pa batali, hara ka rin batali. Siyempre, ang kaluguran. Yapin po yung karakter na po rin Pilipino rin. Yan ang karakter ng mga Pilipino. Inaabot na ng dilubyo, inaabot na ng iba't ibang kapagsubukan. Pero makikita mo yan, nakakangiti pa rin, di ba? Ware, Josh, ang gano'n ka rin kaalamin danong kaya kayo. Ang gabatal. Abak na balen, rin pong Manal Beke katamo nga kayan tabi-tamo kaya katamang pamamalita. Yan, shout out. Yan ang kanilang bangis. Si Ash, kayong mga dadaanan, baha. Pero nandito siya. Para umalalay sa ating broadcast. Kaya napakahalaga kilalanin din natin itong ating mga frontliner, lalo na yung pong kaantabay natin sa pag-rescue. Karin pa pong aliwang mapaling balita. Shout out. MC Aram, passable po ba ang NLEX papuntang Maynila at may biyahe na rin pa rin po ba ng bus sa Maynila?
meron na po, passable na po, kuyang MC Aram, yung mga nakikinig ho sa atin. Hapon si Paulo G, andun, ayan na yun, nakikita ho ninyo. Ala na hong traffic dyan ho sa May Kawayan at gawi ho ng Valenzuela. Ayan, no, dun ho sa mga nagtatanong, yan ho ang napakahalagang impormasyon, lalong-lalo na yung mga may flight. Ayan, ang dami ring sumakit ang ulo. O, Paulo G, dyan sa problema natin sa North Luzon Expressway. Ha? Ang kanilang komento, para bagang na-isolate na itong Luzon Island. Pagka dyan binahana, asan yung alternatibong ruta? Sabi nitong ating mga followers. O, sa iba pong mga maiinit na balita, kayo pong mga meron hong king Kapampangan tanaman, may mga punong kahoy na nasa paligid ho ng inyong bahay. Mag-isip-isip po kayo. Pagka ho nakikita ho ninyo, yun na po akaw, limpun na po, isanga na po ng tanaman, mimisip na katsimpuring, bakit amo? O po tarugo, yan, mabaya iyainin ka, lumambutsing gabon. O, mi bagsak ang korugong sanga, mimiwas ka mo kay ngalbog, ka mo bisang maleptospirosis, ka mo bisang makuryente. O ita naman, kaya bagsaka na kaman rugong punaning tanaman, kasakit na ta. O kaluba na po ning kwento mini Koyang Merlito del Rosario. O niya, mi bagsakan lang meto nga puning kamatsilis. Diyos ko po nga pong Ginoo. Ring mapilang pong bale, kini pong barangay San Jose, Matulid, Mexico, Pampanga. King kasagsagana po ning bagyo at masigang punguran. Basiya po iniging post na ning barangay, ngeni pong Miyerkules, July 24. Nga napong po yan. Agpang puking local government unit naning barangay, 50 pamilya o 18 individual reng apektado puking insidente. Aparti ka rin, may sirang tuknangan. Ala naman pong may nasakit king milyaring aksidente. Ay tiya, megpayabot naman pong saup kanu ing lokal akapanibala na po ning Mexico, Pampanga. O yan, metong muna man po ka rin pakikwanan tamong ausan. Ngayon pong abak yung lokal na nakapanibala na po ning Mexico, Pampanga, uli pong kakaluguran. Kaba pong ini pong dagos na po ning danum kaya pong Abacan River at inya pong sanga na po ning ilog. Nadaralan po kaya ning area na po ning Mexico. At reta pong makiramdam kaya kami, kapag ingatan mo naman nung sakaling iko po at yuko po kaya ni pong malapit keng Abacan River, uli pong baka po mianod kayo. Makanyan po. Keng kasalungsuang kabalan, kaya betaya po keng linya na ng telepono, Mayor Ruding Gonzales, ingalkalde na po ng Mexico. Kumusta tala po rin kayang kabalan? Uling babalita mi po, Mayor, kaya ni po CLTV, at tinata may bagsaka, o kumpirmado po at may bagsaka na kamatsilit, ang karelang bale. So far naman po, naman po kano may nasakit. Kaya kayo po assessment, Mayor, kumusta po Mexico? Awin, katalukuyan, tutok ng imuran. Siyempre, dara kami. Dara kami ganun. Dara ka na rin apektadong barangay. Pero kung na pepadurutan yung bako ko, o pa rin may mga na prat, para linisan na rin makabara na rin kung may manado sa basura. Wow. So, until today, continue naman ka na akong pa mag-hearing. Karing hanggang minagi sa basura ka rin ito. Pero kaya kang assessment na kakatinda mo, titas pa yung danong ngayon Kaba may sasabi ka to? Tinas pa. Titas pa? Tinas. Oh. Tinas pa. Wow. Diyan kilig ka na akong medyo atina namang danong. Bali, so far, pilan na pong barangay na yung apektado na yung albog kaya kayo ngayon San Carlos, Parian, Santo Rosario, Lagundi, San Jose Matulid, Santo Cristo. O din affected barangays pa kasalukuyan. Pero still, mag-monitor kami ba every barangay itong yung development ka rin aliwang barangay nung may apektuanan. Mayor, di nakangatsug yung evacuation ngayon Wala ka pa nilikas. Atin, 71 families na.
last night na pa nidala kitang kami ng evacuation center. At minaw siya pining staff ng congressman na oren tukotang noretang affected areas ang po pang affected families ba kanita makapag kain katamong senior deputy speaker mga pamilyang ayuda karetang hanggang di apektuhan na ning albugayan. Kening albugan mong barangay, nanong maging kay, nanong mag-contribute ta albug, ining Abacan River o Pampanga River? Nung rin yaman batin danon mo? Siyempre nga Abacan, yung kaya makatutok kaya nga Abacan. Matas mong danon. Balong naman, uling silted na rin kaya kaming nga Abacan, nating portion na kaming silted na. So, kailangan lang mag-dispute. Wow. Kumusta naman yung pamitalamita mo ka rin ng memale na papaglikas tamo? Tigang maging problema o may biyasa na lamo naman? Wala naman. At saka man natutok ng ranking kaya kami ng DRR mo ang po ba yung akong kay DSWD para mag-monitor ka rin ang affected areas ang pong affected families. So rin hanggang affected families na pwedeng na tutok ng Andorra Manera. Padala ako na naging evacuation center ni Kennedy nga Kabalinan. Aintindihan mi, Mayor, na may nangganang yan itang assessment chuket ang kapamerwisyonan nining habagat. Apo ining bagyong Karina, pakikwanan tamo pa nung yan ti kapamerwisyon. Pero kining kasiping tamong probinsya, Bulacan, Maragulye epekto. Kaya ka naman, ala naman kitang kondisyon na magdeklara ang state of calamity kining balen mo. So parang ngayon na po naman yung rapesem mo yan niadala na yung rapesem. Makalbog na rapesem ka na. Pero yung pamipon pa, pero ating mag-report ka na, makalbog na yung rapesem, magnaginig yung isang pete na Samantalanan mo yung pamikatago, Mayor, samantalanan yung pamikatago na ini, nung ating kang buring yaslaga kapabaluan, karening kaya kang sasakorwa na memalen. Lalo na retang epanilikas. Good morning po. Kaya kayong kabalin ko. Nung pong sakaling ko makaing puntagan, magpa-inform niya mo po kaya kami o kaya mag-text kayo po kitang page na ni Municipality of Mexico. Baka kanita po, padala ko na rin ka na akong NDRR mo po pa rin kayong rescue me. Baka kanita, padala kayo po kaya kaming evacuation center. Karin po, hanggang makanano mo, sopan na kayo, hanggang hindi kayong kakanan, provide me po. Mayor, panawli namong kutang ko, ay tinjan tamo, banwa-banwa tamong harapan ng halbog. Ne? At karetang kaparalanan, engineering intervention, ating kong ang diskarte at pamanantabi ng DPWH, baka ninang mabilis siyang daragos mo ining danom ibat kembabo at magpilmi kening flood prone area barangay. Kaya ka Mayor, nano itang ikit mong assessment ngeni? Meg function la ba rin flood mitigation project kening Kekambalen o akakit mo problemado la dapat tamong isamas? Hindi, kailangan lang masamasan. Number one, yung kasing naging problema, kaya nga sa saling mga gabon kiniking Mexico, may manambak ng matas din. So, yung danom, malang dalo yan, papunta ka rin alang masalese, dalanan yung danom. May pakakulong yung danom. So, yatin yung maging problema ito ay ikakayalbog ni kiniking Mexico. O ita. Dakan po sa... Matas na kasi retang aluwang may manambak. So, yung problema kasi kini, itang din kaya katamong existing flood control, lalo na kaya may nalabasan na banwa, namigin, makain ng pansin. So, rin kaya kaming sapa o ilog, alang medicine dito sa karin. So, kami pa rin sasabihan po, silted lang ang alos din kaya kaming sapa. Kaya tinong dahilan na anyapin na may kakayalbog niya. Last year na namang makaniling sitwasyon. Kaya makanya na karaguling gano'ng
palupa nangiinig. Dakal po salamat, Mayor. Kaya pong binyay pong oras kaya kami at oras-oras kaya pong mamiyemo naman pong kay kapabaluan ka rin kaya katame malen nung nanuya po itang kaya kayong kakasang pamanantabe karela at mayap kakaluguran o yan. Kakayadwangan tala po rin pong kaya katamong local chief executive mamiye po karelang foresight, maulagang maulaga, lakalupa na po yan, kakaluguran. Et alang emi kaburigan development, mupin, ketang development, no sakaling, o yan, ati pong mitatambakan na lugar, mitatasya, o kumusta naman po itang siping nga community. Ne? O yapin po yung... Sir Paulo G, Wa. uri kaya samantalanan ng panahon nini. Wa. Lalo na kareng barangay officials mo. Manawagan ko sa karela, kareng kaya katamong barangay officials, kiniging Mexico. Adwan ko po yung kaya kayong kasopan, kining panahon na ng ating talamidag. Kaya ko pumaga to bili kayong barangay officials na munta. Although naman po, pinandit kanini munta na ako ng munisipyo, baka kanita, din kaya kaming kapitan or kagawad bawat barangay. At so kumupukin munisipyo, baka kanita tutukan ko yung problema bawat barangay. So, yan ko po bilang alkalde na ng Balen, Mexico, adwan ko po yung kasopan nyo, lalo na kareng barangay officials. Maninaya ko po kayo, baka kanita makapag-update ko po kareng kayong every barangay ng ating problema. Baka kanita po solusyonan tamo. Sakal po salamat at good morning po Matbayo kareng Kabalen po kiniging Mexico. Opo, dakal po salamat Mayor Roding Gonzales. Dimdam tayo po kakaluguran. Abak na balen. Kareta pong manantabe po kare mapaling balita. Update po kaya ni pong, o yan, atsuta na po kitang assessment. Kaya ni pong aftermath na po ning habagat. Ang po ning, opo, ini pong super typhoon niya pong may sabi. At reta pong makiramdam kaya kami. Reta pong picture yo. Reta pong buriyo pong ipanawagan. Ipadala lang ho sa CLTV 36 para kami ho ay makatulong ho sa inyo. Muli ako inyong lingkod, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Habak na!